Hi guys, welcome back to our channel. It's been a while. I just got better yesterday or today. Medyo I feel a lot okay than before. So in this video, I'm gonna share to you how I battled and survived COVID-19. Yes, I tested positive with the virus. I had my PCR January 10. So, pero before that, I think I started having a lumpy throat mga January 4 or January 5 pa lang. Medyo pagod sa office and I also had close contact. So, January 5 yung close contact, when I got home, I tested myself, it was negative pa, siguro hindi pa nag-ano yung virus sa akin, but I already isolated myself to be sure. I wore mask already, I stayed inside my room lang, here in this room. I stayed away from my kids and from my husband. The next day, January 6, since I'm feeling a little more of the symptoms already. So January 6, start na yung itchy throat, and then I had fever. I had a little headache na rin. Nagsistart na yung sore throat. Yun. So I tested myself that day. It tested positive already. So, ayun na nga. So, tama yung hinala. Buti na lang, nakapag-isolate na agad. So, I continued isolating myself na, even without the PCR test yet. And then, si hubby naman, nag-isolate din siya from the kids and from my mother-in-law para hindi na sila mahawaan. Siyempre, senior, tapos kids, mahirap na mas mabuti na kami na lang. Thankfully then, he didn't test positive sa any of his antigen test that he did. Ako, 2 straight days talaga. January 6 and then January 7, I tried again, positive na talaga. And then, naglabasan na rin yung mga symptoms. I started coughing already. And then, yun yung pinakamahirap kasi. Yun, hindi makatulog sa gabi kasi I don't know, for some reason sa gabi umaatake yung ubo ko, so gising talaga every hour. So yun nga, day 1 na nagtest ako ng positive, I had fever, I had itchy throat, sore throat, and then a little headache. Since nagtest ako ng positive that day, I immediately took Lienhua na, 4 capsules. I don't have medicines pa that day kasi nga kaka-onset pa lang ng symptoms that time, kasi that day, kasi I was hoping na hindi ako magpa-positive sa antigen, but I did. So Lienhua na lang muna yung tinik ko, and then I doubled my vitamin C tsaka D3 na intake to boost my immune system to fight the virus. Yun. So, ang nahirapan ako is hindi ako makatulog. So, either makati yung lalamunan ko, panay cough, ganyan. Medyo sumasama na yung pakiramdam. That's day 1. So, sa day 2 naman, yun nga, since yung day 1, onset ng pagsama ng pakiramdam, around 4 a.m. ng day 2, hindi ko na talaga kaya yung sakit ng ulo tsaka yung fever ko. Although bumaba naman yung fever ko that time because of Lienhua siguro. But I still took biogesic na paracetamol. So when I took the meds, yun, medyo gumaan yung pakiramdam ko and nakatulog ako. And then sa morning, nag 4 capsules ako ulit ng Lienhua, pero nafe-feel ko yung palpitations. Hindi ko kinakaya kasi nga 'di ba bawal siya sa high blood. Hindi naman ako high blood, pero
kumbaga nararamdaman ko yung palpitate ng heart ko. So, hindi ko dinere-diretso yung take. And then, I have a friend na meron siyang full set ng meds. So, nagtanong ako sa kanya if I could get from her. So, she willingly said, yes naman, pinakuha ko sa bahay, pinagrab ko. So, thank you so much, Lane, for that, for the medicines. Kasi yun talaga yung initial. And si Dennis kasi, yung husband ko, is nagka-quarantine din siya. So, he cannot go out to buy the meds. Yun. So, what I had, she gave me antibiotics, Citromax, good for 7 days already. And then, cough syrup na medicine. And then, Flumosil, kasi parang yun yung nag-ano, kasi nga may sore throat, so baka mag-cough and phlegm nga daw. Pero that time wala pa, medyo itchy pa lang and sore throat pa lang yung nararamdaman ko. And then parang may something na nasal congestion here. So actually until now, medyo kumakata yung lalamunan ko if I talk so much. So ika-cut-cut ko na lang tong video na to. So that's day 2. Nag-start na rin somewhat yung coughing, and then nag-take na nga ako nung nag-take muna ako ng Paypaqua, actually. Paypaqua kasi to soothe yung throat tsaka yung itchiness. Eh, yun yung meron ako dito sa bahay. And then, nighttime ko na kasi nakuha yung mga medicine na Western med. So, nighttime ako nag-start din ng antibiotic. First day of antibiotics ko, which is yung Citromax. And then yun pa rin, vitamins up, and then nagsasalabat na rin ako to ease yung itchiness. Nakakatulong talaga siya, mararamdaman mo talaga na susooth yung throat mo when you drink the salabat. I had another antigen test on my day 2 and talagang positive siya, so wala na akong magagawa but to just battle it out and hope for the best. So, day 3 na tayo. Sa day 3, complete na ako ng Chinese and Western medicine. So, wala namang mawawala kasi if I mix it. Ang hindi lang pwede is you drink it at the same time. So, when I drink yung Chinese meds ko, I have to wait an hour or so before taking my Western meds. So, dito, start ko na rin siya sulatin kasi hindi ko na maalala kung hindi ko siya isusulat. So, I have this notebook with me. Ayan. Every time I do something or I drink something, isusulat ko siya para alam ko more or less kung 1 hour na ba or ano na ba yung susunod ko na iinumin. So, it became a cycle. And then, fluids talaga. Ito yung cough na ako ng cough. Maya't maya, masakit yung... Hindi siya talagang sore throat na yung pag lumunok ka masakit, pero parang may something dito sa throat mo. Feeling ko rin may lump na dito, tapos congested yung nose ko. So, hindi rin makatulog sa gabi. So, ang ginagawa ko, nagsusuob din ako. May mga friends din na nag-send ng how to parang minimize yung coughing, depende dun sa position. Tapos, nag-send din ng videos ni Willie Ong, ni Doc Willie Ong. So, I watched that and then I did that also, yung suob. I have my own tawag dyan, thermos to boil my water. So, yun din, isa rin yun. Kailangan drink ka ng drink ng water. Aside from my salabat, I had my warm water. Or minsan nga, talagang hot talaga siya, hot water. Kasi it suits yung throat na itchiness eh. Tapos, nagsusuob din ako. I have my palanggana with me. And then towel lang. Hindi na ako bumili ng steamer. It works well as well. Kasi, well as well. Anyway, masarap yung pakiramdam after magsuob. So, ginagawa ko siya 2 to 3 times in a day. Especially before I sleep kasi para mas magaan yung pakiramdam. So, nagde-decongest yung dito ko and then medyo nag, what do you call this?
nagki-clear yung throat, pero nandun pa rin yung ubo-ubo. Tapos I started drinking din itong Chinese na medicine from a Chinese drugstore. Sobrang yaki siya inumin, pero tiniis ko yun kasi malay mo yun pala yung nagpagaling sa akin. So actually in this video I don't know na I can't honestly tell you kung ano yung nagpagaling sa akin, but I'm just grateful na I have this Western and Chinese medicine mixed kasi nahirapan man ako sa ubo-ubo, pero it's not really yung talagang hindi ako makahinga because siguro both of these meds nakakatulong talaga sa akin. So day 3 to day 4, yung natulog ako, first time in 2 days na diretso talaga yung tulog ko kasi usually nagigising ako sa ubo or nagigising ako dahil masakit yung ulo ko. Hindi lang ako comfy, hindi talaga straight yung tulog. But for some reason, itong day 3, siguro napagod na yung katawan ko. Bagsak na siya. I was able to sleep straight. Pero when I woke up at 7:30 a.m. the next day, sobrang cough talaga. As in, ayaw tumigil kahit uminom ako ng hot water or uminom ako ng salabat or mag-spray ako ng throat spray. Ayaw talaga tumigil yung ubo ko. So, wala akong magagawa. Inubo ko na lang ng inubo. Dun, yun yung nakakapagod kasi when you're coughing so much, masakit sa dibdib to the point na masakit na rin yung likod ko kakaubo. Ganun yung feeling. Pero kapag hindi ako umuubo, I feel so much better. Tsaka, ano na rin to eh, day 4 na, I don't have fever already. So, tapos na yung pag-fever ko. Wala na rin yung sakit ng ulo. So, pag hindi ako umuubo, okay ako. Parang wala akong nararamdaman na masakit. Aside from yung may itchy, tsaka parang decongested feel lang dito sa may bandang nose. Pero pag umuubo, dun mo talaga mararamdaman, ay oo nga, may sakit pa pala ako. Hindi ako 100% okay. Tapos ang sakit ng chest ko and ang sakit ng ribcage ko kakaubo, pati yung abs mo. Feeling mo parang pag umuubo ka kasi talagang grabe, grabe talaga. Yun yung pinaka hindi ko talaga bet dito sa nangyari sa akin, yung pag-uubo talaga. Okay na yung pagsinisipon kasi here lang eh. Although, ayoko rin na masyadong parang may runny nose ako nararamdaman kasi nagsugat nga yung nose ko. So, I put ano ba nilagay ko? Yung papaw para hindi masyadong dry yung here sa area. Pero masakit pa rin. Saka nagsugat pa rin talaga. Ayan, hanggang ngayon may sugat pa. Pero hindi naman ako sinipon ng sipon talaga. Medyo runny-runny nose lang. Kaso syempre you have to wipe it. And sometimes you have to blow your nose din talaga. So natatamaan dito. May sakit talaga siya. Yun. Tapos ngayon, ayan, sobrang dry ng lips ko. Kahit gaano pa karaming water yung ininom ko, nagda-dry pa rin yung lips ko. So this was day 4. Ito yung masama talaga yung pakiramdam ko. Kasi pagkagising ko, non-stop talaga yung coughing. And hirap na hirap talaga ako. Parang ang sama talaga ng pakiramdam ko. So even if masama yung pakiramdam ko, I have to get up para mag-steam and gumagaan talaga yung pakiramdam ko after. I look sick. My eyes. Sick nga. So, yun lang for yung mga coughing nga. It went from day 5 until siguro mag day 10. Yun na lang talaga yung pinaka grabe na binabattle ko from this.
So during this time, so nagsusuob ako, tuloy-tuloy yung suob ko, tuloy-tuloy din yung pag-drink ko ng meds, and then pag-drink ko ng salabat, and then I started drinking also yung Redoxon to double up my vitamin C intake aside from dun sa capsule na tinitake ko. And then I think I finished the whole bottle of Plemex na Lagundi na cough syrup, and I changed na, hindi na yun yung pinabili ko ulit kasi nga parang feeling ko hindi siya effective sa akin. So kasi iba-iba naman tayo ng ano sa gamot, 'di ba? So ano yung bagay sa iba, hindi yun yung bagay sa iyo. So since more than 5 days na rin si Dennis naka-quarantine, so he was able to go out and buy meds na. So nagpabili ako ng Sinopret for my nasal congestion, and then Robitussin na yung binili niya sa akin na gamot, which was effective to me. Hindi ko pa siya nauubos, pero okay na yung ubo ko. A little ano na lang, parang may something lang na, alam mo yun, yung parang feeling na post nasal drip yata yung tawag dito, yung from the nose hanggang sa dulo ng throat mo, may something. So hindi naman talaga siya actually phlegm na phlegm, pero may something pa rin, hindi pa rin siya 100%. Yun. Yung throat spray pala, it's very helpful for me. Meron akong dalawa, Tiflam at saka Camilosan, but I like the Camilosan better kasi mas na-ease niya yung itchiness, or nasusooth niya yung throat ko kapag in-spray ko siya. So yung Paypakwa din, yun din nakakatulong sa akin na mag mawala konti yung ubo, kasi para siyang ano eh, menthol siya, 'di ba? So when you drink it, parang ang lamig ng sa throat mo and nawawala yung itchiness. I also tried Lola Remedios, para kang uminom ng efficacent ano mint na ang anghang niya, pero ang sarap din niya sa lalamunan. So pag mag-isolate ka, ano yung kailangan mo aside from your medicines? You have to have an oximeter. Ito yan. Yan. So you can check your oxygen level every now and then. So I do this. Nakalista rin. My oxygen level is usually 97-98. Bihira siya mag 99. Minsan nag na 96. So yung pulse ko din, yan, nasa 80 plus. Normal naman yun. And then I also have thermometer. Ito. Kailangan natin to. So yan yung mga tools, kumbaga. And then I have my fruits. Sobrang daming fruits. Actually, hanggang ngayon, eto, may fruits pa ako. Ayan. Thankful ako kasi sagana ako sa masarap na food kahit naka-quarantine ako. I'll show mga pictures ng food ko prepared by my hubby. And so, balanced diet, rice, veggies, and then iba-ibang ulam. Sometimes may pasta, sometimes may soup, may fish. So, thank you sa hubby ko. And meron din akong water. So, siguro naka, alam niyo yung malaking galon na ganyan na water. I have that. Nakatatlo na ako as of, 2.5 pala kasi hindi ko pa siya ubos. Pero, I have that. So, water. Inom lang ng inom ng water, hot water, mas maganda. So, I have my own thermos here inside the room. And then, syempre, alcohol. So, every time I cough, every time I sneeze, every time I blow my nose, alcohol agad.
Also, important din na may sariling CR. My CR is outside the room, pero ako lang yung gumagamit. And when I go outside, I make sure that I close the door from my room and then diretso ako dun sa CR. As in, magkatabi lang naman kasi talaga siya. So, close din palagi yung CR na yon and ako lang yung gumagamit. So, nakatulong din yun. And all the others, all the other rooms here, nakasarado palagi para if ever na i-open ko yung door ko, hindi dediretso sa kanila yung wind or yung virus na madadala ng hangin. Also, my windows are open palagi. Never ako nag-aircon din during my quarantine. Siguro, in-open ko lang pag sobrang init lang. Pero never ako nag-aircon when I'm sleeping kasi nakaka-dry din siya ng throat. Tapos, mas gusto ko na naka-open lang yung windows kasi malamig naman siya. Naka-electric fan lang ako, wag lang, hindi lang nakatapat sa akin kasi I think nagpapa-dry din siya pag nakatapat yung hangin sa'yo. So, para mag-circulate din yung air, at least yung virus na nailabas ko from my body, hindi rin maiwan dito sa katawan ko, sa room ko kasi nakabukas yung windows. May trusty palanggana. I'll show you my trusty palanggana. Here's my palanggana. Diyan ako nagsusuob. Ayun lang. So, yung meds ko, yung vitamins ko, I try to sleep as much as possible during nung time na naka-quarantine ako. Except lang talaga pag gabi, for some reason talaga, ina-atake ako ng ubo. Ewan ko ba bakit sa gabi nagko-concert yung ubo ko. Until mga 4 a.m. or 5 a.m. tsaka siya magsa-stop. Tsaka pa lang ako makakatulog. But then, I can't sleep all day kasi may mga tatawag na clients and I have to, kahit papano, kahit sick ako, I have to attend to those calls eh. So, hindi naman madalas, pero usually morning. So, yung pag minsan nakakatulog ko lang, and then mga 2-3 hours of sleep lang, kasi nga morning na ako nakatulog, magigising ako sa call na may humahanap sa akin or something. So, wala na akong magagawa doon. Nakasurvive naman. And I look forward pag Sabado, Linggo, kasi wala talagang tatawag sa akin. Yung mga chat naman kasi is okay lang kasi pag hindi mo naman binasa, wala na, di ba? So, hindi ka naman kailangan kaso pag calls kasi talaga, magugulat na lang ako na may tumatawag. And then, when I check the time, it's already 7:30 or 8 o'clock or 9:30 na pala. So, yun. I'm thankful for everybody who always check on me. Yun nga, nagpadala ng gamot, nagkakamusta. It's very helpful kasi nakaka-stress din na mag-isa ka lang dito sa kwarto. And then, although I watch Netflix, pero iba kasi talaga yung pag nakakalabas ka. So, very helpful na may kausap ka, may ka-chat ka, or may nagkakamusta sa'yo. And since may mga kilala din ako na positive like me and also in isolation, so we also chat sa Messenger or sa Viber, kamusta din, ganyan, kasi hindi lang naman ako yung nakakaranas nito, so might as well share some tips on what I'm doing, baka makatulong din sa kanila. So actually this video is for that purpose also, kasi andyan pa, mataas pa yung cases natin, so siguro one of the first batches from coming from the holiday season kami tinamaan, and I'm sure na marami pang iba na nakaka-experience right now, and hopefully makatulong tong experience ko, pag-share ng experience ko sa pag-battle nyo rin ng COVID-19. So it's very crucial to isolate talaga early para hindi na mahawa yung household members ninyo.
Tapos, kahit mag-isa lang ako dito sa room, lagi ako naka-mask, lalo na nung time na umuubo ako talaga. Kasi at least contained lang siya, hindi siya lumilipad dito sa buong room ko, di ba? When I go out and go to the toilet din, naka-mask din ako para just in case bigla akong umubo, hindi kakalat yung ano dun sa paglabas ko dun sa may corridor. I'm hoping na gumaling na kung sino man yung mga naka-quarantine pa. And I hope na wala nang ibang makaranas ng ganito kasi napakahirap talaga. Buti na lang andyan yung hubby ko, andyan yung mother-in-law ko and yung yaya namin. At least kahit papano, they were able to prepare my food. Paano na lang yung kapag buong household sila, so everyone is sick. So ang hirap noon, 'di ba? So I'm really really thankful na walang tinamaan na iba dito sa amin sa bahay. And paalala lang din dun sa mga lumalabas, if it's really not important, don't go out yet yung mga kumakain sa labas kasi I think this variant is really contagious eh. Parang naging airborne na nga siya eh. So parang even if you're wearing mask, ako maingat naman ako sa office. I only remove my mask when I eat during lunch break or pag pagkakain lang talaga. So either pag nagbe-breakfast ako sa office or pag lunch break na doon lang ako kumakain. And this yung first 3 days of the year na nasa office ako, halos hindi na nga kami kumain din kasi nga kulang kami sa tao and tinatapos muna namin yung what we have to do for the day before eating again. So usually pag kumain kami, it's really close na, so hapon na ganyan, so kami na lang doon. And then I'm just alone in my workplace dun sa area ko, pero natamaan pa rin ako. So hindi rin naman ako masyadong lumalabas, hindi rin kami kumakain sa labas madalas nung Christmas. Dun lang kami sa totally walang tao, yung tipong pag kumain kami sa labas wala kaming katabi, ganun lang yung ginawa namin. Pero yun nga, tinamaan pa rin, wala namang magagawa. Tapos na, I'm just thankful na when I had an antigen netong, was that yesterday or the other day, I tested negative already after about mga 7 days na yata ako nun eh. Ayun. So, thankful lang for that. Yun lang guys, I hope everyone stay safe. I'm still on my way to getting 100% of my health back. Like ngayon, kumakatitig yung lalamunan ko kasi nga I'm making this vlog. Ngayon lang ako ulit nagsalita ng medyo matagal. So nararamdaman ko na siya. So I'm just leave this here. Thank you and stay safe, everyone.